guys, ngayon kakain na naman ako ng mangga. Ayan, green mango. Ayan, at saka guys, ito siya, galing po talaga siya sa Pilipinas. Ayan, a mango from Philippines. Ayan, at saka guys, meron tayong bagoong guys. Ayan, bagoong. Ayan guys, ang sarap. Matulo na yung ano ko. Laway. Ayan no. Fiesta, yung bagong fiesta. Ayan. At saka guys, meron tayong, tama ba to guys? Saging. Ayan. Guys, saging na Saba. Ayan. Nagluto ako ng saging kasi gusto ko talagang kumain guys. Ayan. Anyway guys, ito. Ayan no guys. So, ito yon. Tsaka ito, 'di ba? Ayan yung kakainin natin. Ayan. Tapos, guys, yung mga ano natin, naluto na. Ito na sila. Ayan. At saka, ito yung ating mangga. So, ayan. Kain na tayo ng mangga. Crunchy, guys, as in. Namiss ko talaga to guys, as in. Kasi dati may nabili ako na mangga. Nasad ako guys kasi. So ayan. Ayan yung ano natin guys. Ito yung mangga natin. Ayan guys, continue ko yung ano no, kwento. Ayan, may nabili ako guys. From Thailand yata. Guys, hindi talaga siya ano, para siyang papaya na ano, yung papayang malapit na mahinog, gano'n. Ano ko? Mangga. So, ito guys, mangga talaga siya guys. From ano talaga siya guys? From Philippines, ayan. Ayan, nakakain talaga ako mangga, Sarap na ating bagoong guys kasi, ano siya, maanghang. Maanghang guys. Ang sarap na pag-ano ng mangga. Maasim-asim na. Ayan. Ang pakasarap. Ayan. Mega shout out nga pala sa aking mga katimkikay dyan. Sa aking mga kabisyo. Ayan. Sa nagmamahal sa akin. At sa mga sumusuporta sa aking mga videos. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Kung wala kayo guys, syempre wala din manonood sa akin, di ba? Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Kaya namin kayo magsawang magsuporta sa akin. Ayan. Tulungan lang tayo guys. Ayan. Guys, malapit mahurot guys. Buto sa mangga. Actually guys, apat kami bumili kami ng isang box, tapos apat kami naghati. Ayan. Pag lilima kami guys. Ang sarap. Super sarap. So ayun, ngayon guys, ayan, meron pang mangga guys. Ayan. Bisa na, ubusin ko to guys, talaga. Ayan, kumusta naman yung mga buhay-buhay natin dyan? Sana okay lang kayo dyan. Healthy, ayan. Ayan. Papansin yung aso ko eh. Isa na lang.
So ngayon guys, ito na naman ang aking kakainin. Ayan. So ano nito maganda. Ang kagandahan nitong saging na to guys, hindi siya masyadong hinog. Ayan. Ito yung gusto ko guys. Yung parang ganito ba? Ayan. So sarap siya guys. Ayan. So medyo mainit. Ayan. Huwag natin kalimutang maghugas ng kamay bago kumain. Masarap. Napakasarap. Tubig. Kasi parang mabulunan tayo ng pag walang tubig. So, kailangan natin ng water. Water. O diba? Water. Ay, alam mo guys, pag kakain ako ng saging guys, mabulunan talaga ako guys. Alam ko bakit. Dati pa yun. Kaya pag kakain ako nito, dapat meron talaga akong tubig or coffee. Ayan. Masarap siya. Nakabusog pa lang mangga guys, no? Sarap. Sarap ng ating saging. Saging para sa mga loving. Ayan. Bahalag saging, basta labing. So, ayan. Thank you so much. So, ayun guys. Thank you so much for watching me guys. Ayan. So, meron pang 3 guys. Ayan. Dahan-dahan ko tong anuin guys. Uubusin. Ayan. Habang ako'y magti-thank you, ako'y kakain. Ayan. Ang sarap niya guys. Ayan. Ayun, thank you so much sa inyong lahat. Sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Ingat kayo palagi dyan. At saka, patuloy lang tayo guys. Ayan. Love. Sarangin. Thank you. Bye. Hello guys. Ayan, nandito na naman kami ngayon sa isang burger store. Ayan. Naman, iba na naman yung kasama ko guys. Ayan. And si Kuya Queenly. Ayan, si Aina. Hi. Guys, na-intriga lang ako dito sa in-order namin. Ayan, tingnan nyo. Tingnan yung mga views. Ayan, lagay sa border. Kinis. O, diba? Ang burger ay black. Kain tayo. Talaga na, kahit natin burger. Masarap siya. Ang bread niya guys, black. Dahil batang mali tayo. Dahil ayaw niya kumain. Okay, saka, meron ko isang kaibigan ay kumain ng tomato. Ayan. Ay, kago na eh. Iba-iba, ma'am. Bulgogi burger. Ito ang sayang burger. Pakita ito dito tayo. Black burger. Ayan. Ngayon, nangalan mo dyan. Basta kay burger.
Napakalaki.